Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, yan yung imbitahan tayo ng Asia's Good Beauty Product Trading dito sa Barangay Anupol, Bamban, Tarlac. Papasukin natin yung shop nila. Sigurado magugustuhan nyo dito. Hindi nyo na kailangan mag-order sa TikTok shop at sa Shopee or Lazada guys. So dito lang sa may Bamban, Tarlac, makikita mo ng personal yung mga products na nakikita natin na pinopromote ng mga sikat na vloggers. Hello Tarlaceños! Welcome po dito sa aming shop, Asia's Goods. Ini-invite po namin kayo na pumunta dito sa aming shop. Marami po kaming mga available na products. Meron po kami mga rejuve set, meron po kaming mga capsules, glutathione, collagen. Meron din po kaming mga lotions, mga scrub, and cream. Marami po kayong makikita mga sikat na vlogger na gumagamit ng aming products. Located po ito dito sa Anupol, Bamban, Tarlac, near Goldilocks. Muli po, ini-invite po namin kayong pumunta dito sa aming shop. Open po kami mula 8:30 ng umaga hanggang 7 p.m. po ng gabi. So guys, yung location niya, nasa tapat siya ng Motor Trade, Bamban, Tarlac. Halos tapat siya ng dating Divine Mercy Hospital dito sa may Bamban. So ito naman guys, sa right side natin, makikita nyo dito yung 7-Eleven or Kantong Pag-asa, dun sa may stoplight, malapit na malapit lang. And katabi po siya ng Goldilocks. So yung talaga niya, nandito na tayo sa loob ng Asia's Good Beauty Products Trading. So makikita natin mga products dito. So other side natin, ito meron tayong mga blouse na pang girl. So 88 pesos. And mostly, lahat ng products napapanood naman natin sa TikTok and Facebook na pinopromote ng mga sikat na vlogger. So dito, pinagsama-sama ko na mamaya. Pag-usapan natin kung ano ba yung mga products na to. So dito, ayan, makikita nyo yung list nila. Lahat naman is naka-display, pipili na lang kayo. So lahat ng mga sikat na vloggers na hinahawakan nilang mga beauty products is nandito sa Asia's Good. And syempre, meron din silang t-shirts, yan, 190 pesos. And mga bags. Ayan guys, no, meron din silang available na mga vape dito, and of course yung mga Victoria's Secret na perfume. And sa dulo, yan makikita nyo guys, mga Japan products. Then guys, check na natin yung mga products na lagi natin nakikita sa Facebook and of course sa TikTok. So itong mga products na to, mga CEO, mga sikat na vloggers. So dito, meron tayong Brilliant Skin. Yan kung kilala nyo si Madam Glenda. And iba't ibang mga influencers din yung mga endorsers na. Tulad dito si Blight or si Andrea Brillantes. Tapos si Seyna Barake. Meron ding product dito si Donalyn Bartolome. So ano siya, lip and cheek color. Tapos syempre hindi mawawala dyan yung Kagayaku ni Rosmar. So ito sa madalas na nakikita ko sa TikTok na talagang sikat na sikat. And syempre, yung product ng Jamil, yung Adorn. So, Blueberry Whip and product ni Kat Melendez na isang Kapampangan. 7 days by Earth Skin. And ito rin yung isang product niya, yung Secret Glow. So, meron ding Kagayaku L-Glutathione with collagen kay Rosmar din. Ishin Premium, yung naghanap kayo ng mga glutathione, meron sila dito guys. Syempre, ito, mga sumikat sa TikTok, yung MQ Kitchen and of course yung R Kitchen. And naghahanap kayo ng mga products na pang food supplements with glutathione with collagen. So meron sila dito yung mga tinatawag nilang beauty milk. So sikat na sikat din to sa may TikTok and sa Facebook. So ano siya, 50,000 mg 10 sachets time is 18g time is 18 grams per sachet. So with ano siya, Japanese melon collagen drink. So anti-aging, and then kung gusto niyo mag-diet, pwede niyo inumin to mga to. Ito previously napanood ko kay Manalo Twins sa TikTok. So Babe, so meron tayong shampoo and then yung kanilang conditioner. So yun guys, no, ay Asia's Good, mostly makikita lahat ng mga products na sumisikat talaga sa social media. So lahat halos nandito na guys. Kumbaga one-stop shop na beauty products dito sa Tarlac. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video na para malaman din ng mga ibang Katarlaceños natin dyan. Itong Asia's Good dito sa Barangay Anupol, Bamban, Tarlac. So inulit ko, lahat ng mga beauty products na sikat sa social media, halos makikita nyo dito sa shop ng Asia's Good. So until our next vlog, peace out!